Hi guys, for today's video we are making two herbal medicine for COVID. These are the all ingredients guys. Ginger, onion, garlic, vinegar, then now we put all ingredients. Let it boil guys into 30 minutes. Then we put Vicks 1 spoon. Then vinegar. Then 3 spoon salt guys. Pagkatapos ko guys, pakuluan ng 30 minutes. Langhapin ang usok guys. Magtakip ka ng kumot. Bilisan kung gumawa guys baka mabutan ako ng boss na. Bawal dito guys. Magtakip ng kumot guys into 30 minutes. Langhapin ang usok guys. Ito ang mabisang gamot sa COVID guys dito sa Dubai. Mamaya guys pagkatapos ng pakuluan ilagay mo sa sa basin guys or sa tasa or casserole guys. Then magtakip ng kumot. Then pagkatapos ng sa Tagalog yung guys, magtuog. Pagkatapos ng magtuog guys, uminom ka ng maligamgam na tubig, isang baso or more than guys. Okay guys, bye bye guys, thank you for watching. Lalo na sa mga kabayan ko dyan sa Gihongan Negros Oriental, ito ang dapat gawin nyo guys kasi madami pang COVID dyan. Thank you for watching, bye. I love you all. Ingat kayo palagi dyan sa Gihongan Negros Oriental, lalo na sa mga mahal ko sa buhay dyan. Thank you for watching. I love you. I miss you. Bye.